Alright, so punta tayo dun sa bakanting lote mga bro. May dumating tayong customer. Kabro, anong ginagawa mo dyan? Okay. Tignan natin si Bossing from Nueva Ecija. Good morning po, madam. Ayan po si madam. Tiga saan po kayo? Nueva Ecija. Ay, Nueva Ecija po. Angel. Ako po. Garissa. Bali, papalitan po natin ng transmission. Ano pong transmission yung dala nyo, Angel? Ay, stock lang din po. Oh, sige mo. Di platino pala tong motor nila. 1994 model. Ayan. So, ibaba muna natin tong motor nila, Angel. Tapos, agan under pa yung Angel? Umandar pa? Okay. Pandarin muna natin mamaya pag naibaba natin para marinig muna natin yung andar para malaman natin kung ano pa yung mga dapat palitan dito sa makina ng Angel. Yan. Warwaran tayo pala gitigalot na. Ano may baba tayo? Okay. So, naibaba na mga kabro. Shoutout kay Angel from Nueva Ecija. Nueva Ecija. Saan sa Nueva Ecija, Angel? Ay, Rizal. Ito, itong kumpare ko, Tigakwan. Santo Domingo. Papandarin muna natin ito mga bro para marinig natin yung andar. Tapos, para ma-diagnose na rin natin kung ano yung mga dapat na palitan sa makina ng Angel. Number 1, transmission set. Papalitan natin yan. Okay, start natin. So, bale, nag-bypass muna tayo ng gasolina. Yan. Dahil panis na yung laman ng tangke na gasolina. Kaya kumuha tayo ng ibang gasolina. Start muna natin para mapakinggan natin yung andar. Yun, ayun lang pala niya yung gasolina niya, Angel. Panis. 6 na buwan pala. Sige, rev natin. Walang pusa yung timing gear, no? Lagitik lang. Yan, mayroon siyang lagitik na pino. Yan, so ang malagitik na pinong-pinong yon mga kabro, dun sa may bandang kwan, tappet screw at saka sa may dulo ng balbola. Tapos, namatay. Namatay mga kabro. Yun. Yun, may pinong-pinong lagitik. Okay, check natin yung dulo ng balbola, tapos yung tappet screw. Yan. Parang may iba pang maingay, no pare? Oh. Okay, so yan na, narinig na natin. Before and after mamaya. Baklasin na natin tong makina. A few moments later. Okay, so habang binababa na natin tong makina ng Angel from Nueva Ecija, dumating si Angel from Bayambang, Pangasinan. Bayambang nung Angel? Boss, atin eh. Ating motor na, gumastos iti halos 20,000 plus na yung ginastos niya dyan. Laging nababaluktot yung balbula niya. Kaya ngayon, tayo din ang gagawa, papalitan na natin yung buong cylinder head niya. Okay, palitan natin yung original na second hand na cylinder head ito. Bababa muna natin. Yan. From Bayambang, Pangasinan mga bro, 20,000 na mahigit na yung ginastos ng Angel. Masakit na rin sa bulsa yon. Okay. Magaling pang bumili ng bago. Sige, baba na po natin tong makina ng Angel. Ay, makina. Itong motor ng Angel dito sa kulong-kulong. Pangkwan yata tong Angel, pang baboy o baka? Baka ba? Pang baka pala tong kulong-kulong. Sige. Bumili ako ng ganito, Honda 155. Apo. Hindi pa nakakargahan, balok, hindi na tumakbo. Yun na. Bumili na ako ng Pinoy. Ito, Pinoy 155. Ipapagawa ko rin ito para may survey. Boss, anong papagawa mo, boss? Tunap lang, boss. Ay, tunap lang. Sige. Pinirik na ako kanina. Yun lang. Sige. Nabasa yung sprapat siguro. So, ibaba muna natin to mga bro. Baklasin natin yung cylinder head niya, Angel. Yan. Okay, so ito na mga bro. Narinig nyo yung andar niya kanina. May pinong-pinong lagitik. Kaya yung sinabi ko sa inyo, yung dulo ng balbula, aribaba, may tama. Tsaka yung sa tappet screw. Ito. Makikita nyo na kagad yung dulo ng balbula. Oh. Yun! Parang mangkok. Malalim sa ilalim, palapad sa gilid. Ayun o. Oh, aribaba. Kabilaan mga kabro. Yan yung sanhi kung bakit may pinong-pinong lagitik yung andar niya kanina mga kabro. Ito. Pinalitan na tong rocker arm, bago na. So yung tappet screw, wala namang tama. Ayan, makinis.
So, set na to, pinalitan nila. Kaya lang, yung valvula, hindi pinalitan. Kaya yan pa yung nagiging cause ng lagitik na pino. Okay, baba nyo na. Video na natin. Ay, nababa na pala. Ito naman, binabaklas na ni Brother Fern. Ayan, ginagamit niya yung pang Paskong hammer natin. Maliwanag pa sa buwan. Check natin tong valvula nito mga kabro. Ito yung 20,000 lang ginastos. Laging nababaluktot yung valvula. Ayan. Napakamahal pa naman ng napakamahal ng original na valvula. 1.5 daw isa, sabi ni Bossing. Ilang beses na siyang nagpalit na, boss? Ilang beses na? 2 beses na. O, 2 beses na. 1.5 isa. O, di 3,000 yung dalawa. 6,000 plus labor na, boss. Kasi binababa na rin nila tong makina. Ilang beses na. Magkano yung labor nila sa overall, boss? 3,500. Nako, pambira. Sobra pa sa kalahati sa labor namin eh. 1.5 lang labor namin sa overhaul nito mga kabro. Ayan, yung 3.5 sobrang mahal. 2 makina yon mga kabro. Yun o. Okay. Sinisilip-silip muna na Fernando po. Yun o. Singkit na singkit. Yun. Tanggal na mga kabro, natanggal na. Tignan natin yung bak. Ay! Ba't ganyan yung valvula niya? Makarbon. Napa-stock ko. Dalawang snack. 7. Manual daw, boss? 7 months lang. Ay, 7 months nang na-stock. Matagal na. Hindi na nagagamit. Kaya nababaluktot tong balbula nito. Kaya palitan na lang yung head. Yun. Yun. Lens. Yung balbula niya pang China. Oh. Hindi na kilo. Pang China yung balbula niya. Oh, iba pang China oh. Makikita nyo naman dito sa may lagayan ng valve lock. Hindi ganito. Sa mga Alpha 125 ganito, sa mga Rossi, mga China Motors ganito. Oh. Sila, sa balbo lang yan. Nadali pa. Nadali ka sa 1.5. Kung 1.5 isa to, Bossing, nalugi ka dito. Kasi hindi naman original ng TMX 155 na CDI ito eh. Oh. So, check na lang ulit. Re-recheck lang yung timing ng timing gear tsaka sa cam gear mga kabro. Kaya, para sigurado. Para hindi doble-doble baklas. Okay, so yan na, nabaklas na mga kabro. Goods naman yung timing ng timing gear tsaka sa cam gear. Goods naman yung timing mark. Yun. So, ang ginamit na timing gear dito is PAG. Makikita mo na lang yun sa tatak niya, marking ay yung brand BBK. So, dati na akong nagkakabit ng PAG, alam ko na kung anong brand yan. BBK, ibig sabihin timing gear niyan, PAG. Okay, itong block niya mga kabro, paparibor dahil hindi na makik, nag-stack up yung piston sa may sleeve. Ayan o. Yan, kinalawang. So, paparibor na natin yan. Paparibor na ni Brother Fernando po Jr. Alright, singkit eh. Kaya Fernando po Jr. Sige, bibili na rin ng karburador na Takasago brand, sabi ni Bossing. At syempre, excuse me po, yung cylinder niya, papalitan na natin. Ito yung stock ng TMX 155 ko, ibebenta na natin kay Bossing. Tsamba na siya dito, original pa yung dalawang balbula. Wala pang lost thread. Okay, so itong nakakabit sa kanyang cylinder head is pang China, yan o. Pang China lang yung nakakabit. Oh. So yung bebenta natin sa kanya, quality. Quality, walang tama yung balbula. Original pa yan mga kabro. Alagang-alaga yan. Okay, boss. Congratulations, nakuha mo yung cylinder head ng motor ko. Oh my God! Wow! Ayan, shoutout po kila boss from Nueva Ecija. Si Bossing, tiga dino ka boss? Kanan boss. Ay, kanan lang, asidig lang, iti lang paniki, kanan. Okay? Sige. Update po mamaya yun, naibaba na rin mga kabro. Pare, ito yung sinasabi ng Uncle, wala daw cover, walang sealed. Yung sigunyal bearing dito sa may timing gear, so papalitan natin yan yung may sealed. Sige. Okay, so nalinisan na yung makina ng Uncle at ikakabit na natin yung nabili niyang transmission na second hand. Ayan, all goods itong gear na nabili ni Bossing, yung transmission set. Makikita nyo pa lang dito sa kanyang Primera is napakakinis ng mga sidings ng gearings niya. Yan, pati sa tercera goods. Hindi kagaya nung nagpalitan niya,
Nasaan na yung nagpalitan niya? Ay, nakatago na. Ibinalot na sa ice cream mga kabro. Okay, ito yung nagpalitan ng coil. Yung transmission set niya, napakalala na ng tama nitong tersera niya. Oh. Yan. Third gear. So, kapag tumatakbo to, primera, segunda, is goods naman yung andar. Kaya lang kapag nagtersera ka, yan, maingay na. Maugong. Madilim ah. Yan, ito yung makikita nyo sa sidings niya, may tama. Oh, napakagaspang. Pati ito yung kapartner niya. Sidings ang tinitignan pag bumibili kayo ng mga gear or transmission set. Yan oh, bungal na oh. Bungal. Bungal na. So palitan na natin yan. Ito na, ikakabit na natin. Assemble na natin yung motor ni Uncle. Para mamaya, ipakita ko na lang sa inyo mamaya pag nabuo na natin tong makina. Shortcut na lang dahil marami na tayong tutorial mga kabro sa mga TMX 155. One eternity later. So, natapos na itong motor ni Uncle from Bayambang, Pangasinan. Hindi na natin na video kanina kasi may ginagawa tayo. Pero narinig na ni Uncle. Ayan o boss. Okay na yung andar na boss. Okay na, boss. Ayan, from Bayambang, Pangasinan. Okay na, isasakay na namin dito sa kulong-kulong ni Bossing. Hindi na natin na video kanina kasi walang susi. Wala yung susi, kaya kanina binuksan lang dito, nirekta lang para mapaandar yung susian. Ayan, pero goods na ano boss? Good na, boss. Goods. Na. Ayos na. Goods na goods. Goods na goods. Alright. So medyo nabitin si Bossing sa budget, kaya sisend na lang daw niya sa GCash sa pag-uwi niya mamaya yung balance niya. 600 lang naman yung balance ni Bossing. GCash na lang niya, gusto niya, iwan niya yung lisensya niya. Eh hindi ko na kinuha kasi lisensya yun eh. Alanganin, pag nasita siya, wala siyang papakita kaya hindi ko na kinuha. So, padala na lang niya sa GCash mamaya. Alright? Gi, kaya mo yan brother. Gi. Yan. Oh, saba. Igi ba? Yan. Oh, kulang pa boss. Kunti pa. Okay. Yan. Okay na, baka tumama na yung tail light niya sa bakal. Yun. Oo, konting tali na lang. Tapos yung isa naman doon from Nueva Ecija, tapusin na rin natin yun mga bro. Bossing, salamat ah. Okay, thank you, boss. Ayun o, nag-i-Spiderman si boss. From Bayambang, Pangasinan. Ano gayam-nagan mo boss? Danny, boss. Danny. Danny, yan. Domingo. Boss Danny Domingo from Bayambang, Pangasinan. Maraming salamat. Okay na yung TMX 155 niya. Alright. A few moments later. Okay, so nakauwi na si Bossing from Bayambang, Pangasinan. So ito naman yung from Nueva Ecija, yung naunang dumating kanina, yung nakasakay doon sa may maliit na truck. Okay, so pandarin na natin. Narinig nyo naman yung andar nito kanina, may pinong-pinong lagitik. So yun ang naging problema, yung dulo ng balbula is aribaba. Okay, so pinalitan na natin yung balbula. At bago natin pandarin ngayon, pakinggan natin yung andar niya kanina. Kaninang may malagitik na pinong-pino. Okay? Parinig ko muna sa inyo yung andar kanina. 6 na buwan pala. Sige, rev natin. Walang pusa yung timing gear, no? Lagitik lang. At narinig nyo na nga yung andar niya kanina, malagitik. So ngayon pandarin na natin. Di platino pa tong motor ni Bossing. Yun o. Okay na. Yan. So kanina may pinong-pinong malagitik. Ngayon wala na. Yan. Okay na. So itong kwan nito mga kabro, clutch housing nito takasago na. Hindi na natin ginalaw kasi bago pa. Alright. Rev natin. Wala na yung lagitik na pino. Yan. So kapag naka-minor, kanina malagitik na pinong-pino, ngayon wala na kapag naka-minor. Yan o. So re-readjust na lang natin ito mamaya kapag pagbalik natin sa shop dahil ni-road test muna natin para maglapat yung balbula. Para mag-fix at i-readjust natin ulit mamaya. Alright. So tapos na. De platino, readjust na lang tapos makakauwi na rin sila Bossing. Yan, nandito tayo sa Akasyang Malagi dito sa may Pispan. Napakagandang tumambay dito mga bro, walang gaanong tao, walang gaanong dumadaan. Yan, napakasanting. Alright, so let's go. Balik na tayo sa ating laboratorio. Okay,
Okay, so tapos na natin i-readjust mga kabro yung motor ng Kyle. Ayan sila. Magpe-prepare na. Sasakay na namin sa sasakyan nila. Alright, sige pare. Start. Yun. Okay na, wala na yung malagitik kanina mga kabro. Ayan, sige. Sakay na natin. Yun. Alright. Sakay na natin dito sa Suzuki Multicab nila Angel. Papangatin ko na lang. Ha? Papangatin ko na lang. Papatalunin mo na. Nako. Yun. Yun. Right. Sakay na natin at Angel, sila na magsasakay, magsusundo muna ako saglit. 500 na lang po yung balance nyo, yung sa may retread. Yan, yung takip ng drain plug, libre na yun. Alright. Angel, salamat ha. Ingat po kayo. Yan, shoutout po kay Angel. Okay, so iwan na natin sila. Sila na magsasakay mga kabro dahil magsusundo muna tayo saglit. Ante, salamat po. From Rizal, Nueva Ecija.